Yung vlog pala natin guys ngayon ay na-shock ako guys sa sa Hi guys, good evening. Welcome again to my another vlog guys. Medyo madilim tayo ngayon guys kasi yung bulb doon guys pumutok siya. Hindi ko na pinalitan kasi every time na papalitan ko ganon pa rin ang mangyayari kasi may tumutulo na ulan dyan guys. Out ng carpenter ni madam, iwan ko kung ano yun, kaya hinayaan ko na lang. Medyo tayo yung ilaw lang sa kabila yung gumagana guys. Yung vlog pala natin guys ngayon ay na-shock ako guys sa sa nabasa ko sa news na ganito siya guys. Okay, ito siya guys. April Boy Regino dies at the age of 51. Ay, nakaka-shock naman guys no, kasi hindi ko akalain na siya, na wala na siya. Yun dito sa report, na-diagnose siya before ng prostate cancer, but the next year he was cancer free siya guys. Kaya lang yung kinamatay niya ay yung after that cancer, nagka-diabetic retinopathy, which caused him to lose his sight on his left eye. So nagbulag yung left eye niya. So yun ang niya, yung kinamatay niya, yung diabetes siguro. Diabetes guys. So ang dami niyang mga songs na nagustuhan ko kasi nag-hit yung mga songs niya 1990s. So nagdadalaga tayo guys. So alam mo naman pag dalaga ka at yung may mga bagong uso na music, so patok na patok talaga yun sa amin noon 1990s. Yung mga paano ang puso ko kung wala ka, ay na ko pa, na wow. Dahil ang puso ko hindi ko na alam guys ang lyrics, pero yung nagustuhan ko guys na kanta niya ay yung siya guys. Tingnan natin ang lyrics. Di ko kayang tanggapin, wow, na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Sandali lang guys. Ang ating mahiwagang microphone. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Wow! Lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Ang sabi mo pa, pag-ibig walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsusumpahan. Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtatapat na mayroon ka ng ibang mahal, at sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa akin. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmamakaawa sa'yo, suyuin ka, pilitin ka, na ako'y muling mahalin.
kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin? Ay, Diyos ko guys, huwag na nating tapusin. Baka magkumulog at kumidlat. Diyos ko. Saka pala guys, oh, may ano ako guys, may ipapakita ako sa inyo. May ipapakita ko sa inyo guys na ayuda galing subscriber sa Hong Kong guys. Pinadala niya. Ayan guys, may 6 boxes ng Dove White. Ito kasi ginagamit ko siya talaga guys kasi hindi na ko lang siya shampoo ng aking buhok. Iyon na lang, Dove na lang ginagamit ko. Hindi ako nag-i-endorse ng Dove guys, pero binigay lang to sa akin. Tapos ito siya, may coffee na UCC blend 114 siya guys. Masarap daw ito guys, Japanese coffee daw ito. Iwan natin, i-try natin guys. Masarap daw siya. Ang daming nagsasabi sa akin na masarap siya. So, ito yung pinadala niya, guys. Ayaw na niya ayaw niyang ipaalam yung, niya, yung pangalan niya. So, thank you so much sa ating subscriber galing Hong Kong. Thank you sa ayuda. Wow! Yun lang, guys, ang aking update ngayon. Na lang ako, guys, na-shock lang ako sa news na nawala na pala si Idol April Boy Regino. Tapos kung makita nyo guys, di ba yung kanyang trademark, palagi siyang may cap siya, may kalo siya guys. Tapos ang haba ng buhok niya guys, parang ganito kahaba yung hair niya. Ganyan talaga yung yung trademark niya. So may his soul rest in peace. Yung alaala na lang natin yung mga kanta niya. Ang ganda ng mga kanta niya guys. So, wala na tayong magawa. Pag-pray na lang natin siya. Kasi yan naman talaga guys ang buhay. Huwag na tayong guys mag-drama. Uy. Don't forget guys to subscribe to my channel. Comment and like at sa mga subscribers ko guys. Thank you for subscribing. At sa mga viewers, thank you ulit. Sana matagdaga naman yung natin, yung subscribers natin kahit paunti-unti lang guys. Alam nyo naman, thankful ako talaga guys, kahit isa lang o dalawa sa isang araw, pero kung mas madami-dami dyan, super thankful pa rin. Super thankful ako guys pag matagdaga ng madami-dami guys. So, salamat guys. Thank you so much for watching. See you again on my next vlog. Bye bye.